Hello guys! Welcome to my channel! So ayan guys, nandito kami sa Safe Mall Moharak. Papasok kami ng H&M. Ano lang kami, window shopping. So enjoy guys for watching. Ay, taray! 1.5. Picture lang kita. Sama kita. Ay, ang ganda ng pagka-black niya, be, oh. Oh, diba? Oh, diba? Tingnan natin.